Sir, so ngayon pag-uusapan natin kung paano ma-recover yung mga na-delete nating video. So, pwede pa ba siya i-recover? So, pwede yan i-recover natin yan. So, bago ang lahat, shoutout muna natin si John Tribu Adventure Vlog. So, paki-subscribe naman ng kanyang channel. So, ngayon, back na tayo sa ating topic kung paano nga ba i-recover yung mga deleted video na na-delete natin sa ating cellphone. Kaya, tara, umpisa na natin. Punta lang tayo ng Play Store. Sa Play Store, search lang natin yung this video recovery. Tapos install lang natin. Click lang natin po yung install. Wait lang natin na matapos yung kanyang installation. So ngayon natapos ang kanyang installation, back na tayo. So hanapin natin yung ating na-download na apps. Yan. Click lang natin siya. Allow lang natin. Yan. Tapos wait lang natin siya. Yan, na-click na natin. Punta tayo ng video, scan lang natin yung mga files na delete natin. Wait lang natin siya, medyo marami yata. So ayan, natapos na rin. So okay na natin siya ma-view. Click na natin yung view. So ito yung ating na-recover na video. Ayan. Ang dami. So, subukan natin mag-replay tayo kung kagana yung mga na-recover natin na video. Ito na yung ating mga na-recover na video. Pwede na rin siya ilipat sa USB, kaya panoorin natin. So salamat sa panonood ulit. Paki-like naman at paki-subscribe ng aming channel. Salamat, bye bye.